ang lalawigan ng Pampanga sa mga napupuruhan tuwing papasok na ang tag-ulan. Bukod sa ito ay napapalibutan ng ilog, dito rin bumabagsak ang tubig mula sa upland areas, kagaya ng Bulacan at Nueva Ecija. Kaya naman ang pagbaha, may tuturing na taunang dagok na kailangan malampasan ng mga kabalin. Nitong mga nakaraan, isa sa mga unang binabaha tuwing babagsak ang malakas na ulan ay ang syudad San Fernando, Pampanga. So, ang nakita namin challenges dito sa Pampanga, lalo sa San Fernando, is yung dating mga waterways natin, lalo ng mga creeks, naging umipot na. So, kailangan may balik natin din sa dati. Nagkaroon na raw ng pag-aaral ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 upang mabigyan ng solusyon ang nasabing suliranin. Part ng FS, meron na kaming initial release last year and hoping na itong 2025, madagdagan pa yan at medyo kulang yung pondo pero ginagawa namin ng paraan para lang madagdagan pa. Prioridad daw dito ang mga mabababang lugar. Mayroon din daw partnership ang DPWH sa provincial at city government ukol sa dredging activities sa mga ilog na heavily silted na. Gayun din ang iba pang palliative efforts kagaya ng diklaging ng mga kanal. Continuous po yung ginagawa nating pagdidiklag. Ito po, hindi talaga makaka-prevent ng flooding, pero nakaka-lessen, nakaka-minimize ng flooding dito sa ating area. So, continuous po yung effort na ginagawa natin ngayon sa paglilinis ng ating mga kanals. Liana Canilaw, CLTV 36 News.